afternoon guys. So, second vlog natin. So, this episode tuturuan ko kayo kung paano mag-prepare ng sa leaf propagation and papakita ko kayo ng sample later on. So, liga na. Yan. So, bali, nag-prepare na ako ng sand. May sand mixture. Gusto nyo malaman kung paano, comment down below para turuan ko kayo kung paano gumawa ng sand mixture na available dito sa atin sa area natin, which is sa akin dito sa Albay. And here are my cuttings.